Lakas na ulan. Kaya naisip ko bakit hindi natin daanan ng mga kapigha-pighating Umisip Vlog mga pangyayari sa Pilipinas. Kaya atin ang simulan para masyado kayo masaya. Hindi pwede ako lang malungkot. Dapat kayo din. Nasa description nga pala kung sino Birch. Anong gagawin mo sa akin, Got? Ghost? Naipagpatungan? Kita mo, binabayo ng kaano mo? Alam ko yan. Alam mo ba? Alam mo pala eh. Alam ko nga. Alam mo naman pala, Got eh. Ay, tanga. Tinatanong ko nga kung alam ko ba. Tangin na ipagkatutan sa tropa mo, oh. Ay, si Jonah, oh. Anong sigurado ka? Nakita ko na ngayon magkabatong, tol. Parang naglalaro ng Lego eh, ng patungan lang, tsaka Tetris. Tetris ng pighati! Ako, paluin mong tsinelas yan. May pangkantutan ka sa taas. Alam ko naman kasi babalik ka dito. Alam ko naman yung karakas mo eh. Kating-kati ka sa katawan mo eh. Magkasama ang tigang sa kalungkutan. Naipagpatungan ka, ma. Naipagpatungan ka. Kailangan bumalikan dito. So yung patungan yung tawag nila eh. Kanina pa, di ba? Nakailang round na kayo? Wala pa, pero napasok mo na. Wala pa ang po. Pili ko hindi na tama sagot dyan, pre. Wala pa. So gagawin ko din, kasi pumasok ka lang. Wait ka lang kasi. Wala pa? Napasok pa lang? Pighati. Wala pa. Pero nakaubad-ubad na siya eh. Nakita ko yun. Kung nakita mo baba yung pantalon. Sa kanya, May dala nakita ko siyang tinidor, gago. Hindi, tol. Tusukan na, ibang tusukan na yan. Tol, papuntay mo siya dito. Karin. Tanggalin mo yung kutsilyo. Papapuntayin ko. Ako, chilo pala. Tapon mo. Ale? Papapuntayin ko siya. Hindi. Hindi. Saka nagkakamali. Ako gumagawa kayo ng batas, nasa akin ng patalim. So, tigilan natin dyan dahil magagalit si Tito YouTube. Basta alam natin kalungkutan dyan. Sunod! Papakain ka na lang. Ay, hindi! Bakit masarap yan? Sasawag mo sa suka. Mamaya magsusuka rin yung nasa likod pag natanggal na yung... pag natanggal na yung alcohol sa katawan niya, di ba? Yan lang ang pag-asa namin, gumwapo. Pag medyo nakainom na. Kalungkutan, di ba? Ikain na lang natin ng pighati. Bili mo ng jacket, di ba? Maglaro ka ng computer. Sunod! Kale. Magbalik in minor key. Kagyan stig. Parang yung mga nag-emote sa ano eh, no? Oh! Hey! Gusto ko maglagay ng makeup na itim sa mata tapos naka-choker na black. Ito ang pighating kaya ko sabayan. Hey! Hindi ba ako lighter, Pao? Wala nang dating pagtingin. So ano ba sa Pababating bangs. Yan! Bakit kailan lang ang iwan? Bangs not dead! Agi-agas. Nabigyan mo ng kislap ang aking pigati, di ba? Hindi na ba sinasabi ang kalungkutan na isang masamang bagay? Mabuti nga alam mo ang iyong sarili dahil mas nalalagpasan mo to, di ba? Mas lumalakas sa iyong pagkatao. Huwag mo layuan ang iyong mga demonyo kung hindi alam mo at gawin mong iyo. Matutunan tayo sa pighating ito. Iiwan ko na yung buhok ganito hanggang dulo para ramdam natin ang pighati. Kali kay Ri. Wala ko masasabi. Kasi ah? Pinaghirapan ko! Papatungan ko lang! Ay, magkabatong, tol. Let ka eat same. Sarap yan, gagi. Sino masarap? Papatungan? Kunin mo na lang! Sarap. Pagod na siya. Kuya, baka binot ako sa kanya yan. Sa'yo nag-get. Ilang trip yan. Shit. Sarad! Parang ko si baby ko si Kulot. Gagi. Kay George. Evening walking. Hindi inaasahan pa kaya. Inaasahan ko na yun. Wala sa tondo ka. Tapos marami ka mga ginto sa katawan. Tsaka ilalabas mo yung phone mo gano'n. Kasi selfie ano, vlogger ako eh. Alam nyo kung ano pa nagtatanggal ng aking pigati? Sponsor money. Kaya gusto ko magpasalamat
Kaya gusto ko magpasalamat sa 1xBet, isa sa mga pinakakilalang bookmakers ng buong mundo. Kung gusto nyo tumaya sa esports betting at iba pa mga sports betting, pumunta kayo sa kanilang site at gamitin nyo syempre ang aking code $100. Gamitin nyo aking code PAW. Pag kiniklik nyo ang inyong link, huwag nyo kalimutan ilagay sa browser na maayos. Si Misa naglolo ko yan. Yali kay Ken. No one, mga bomberos. Para pa. Oh, ako yan eh. Yung strategies. Ito ba yung ano, yung batas na bibigyan daw ng sandata yung mga bombero. Alam ko hindi yung tunay na bullet, parang energy lang na manana-out sila. Galing kay Ale. Parang Akatsuki. Ay, ito may Fire Force ka. Pero mas mukha ka sa Akatsuki. Malalaman ng Pilipinas ang tunay na hinagpis. Dito, hey! The Grand Slayer. Ano anime ito? Wait. Masaya kayo? Ha? Masaya kayo? Ako lalagyan ng obs. Ha, Junel? Mga members, uncensored. Jonel talaga, Jonel! Ginagawa mo dyan. Sunod, Pigahiti at Hilagpis. Galing kay Sean. Love, i-update mo naman ako kahit minsan, ano na. Yan! Tapos maghihilagpis ka pag umalis. Hayop ka. Sunod! Galing kay Jean. Alam ko saan galing to. Pareho yung dub. Tsaka yung... Agay! Ayaw! Yawa! Agay! Natatagal lang yung Pigahiti. Saan yun? Yung nilagyan ng ng alibasag, maalibawag yung utong niya. Dapat isasama ko yun eh. Sa uncensored, mapapanood ko yun. Pero tinagkailangan ko siya tanggalin kasi ayaw si Tito YouTube daw. Naggano yung arty. Maarte si Tito YouTube, okay? Basta nasa baba nakapin. Galing kay Mar. Ay, ang ina mo! Bobo. Life goes on and on and on and on and on. Hindi kayo nakasahan ng pangyayari yun. Di ba? Pantanggal hinagpis. So, kailangan lang natin lahat ng pagmamahal. Lumapit ka din. Nakitang gulong din yung labi mo. Gusto mo din. On and on and on and on and on and on and on. Paluin pa siya ng tsinelas eh. Ito mo yun. Yan ang tunay na pagmamahal. Tunay na homie. Alam mo naman palagot eh. Galing kay Karar. Wow, gumagalaw pa yung watermark ah. Ang pinagbabawal na teknik. Kailangan takas, boy. Pasok ka na sa loob. Pigahiti, puro mga pigahiti ka talaga. Galing kay Venus. Baby, if it's okay with you, yung mga nakikita mong memes or anything na you would like to tag me and send mo lang. Hindi! Pigahiti! Ayoko na. Yun ang akala ko meron sa akin. Memes. Ay, buhay yan. Pero ba iba ang nagsusupply sa'yo ng pighati? Sunod. It's not okay with me. Tapos lalagay mo sa story mo. Leche. Yo! Yung bata ako, ice cream na lang ninanakaw ko sa... Kaya pantanggal pighati ito nung bata. Umiiyak ka ba? Bigyan ka lang sa 10 piso na nanay mo. Bumili ka natanggal yun. Pwede na kayo gumawa ng banda. Yung Kalya Lili. Sunod. Nakita ko na to yung kay Steve yung nag-ano siya. Childhood ko rin to. Pighati rin makita yun. Pero pa isa sinabi may pedophiliac daw siya. Pero wala naman pala. Yung mga nag-iimbentong yan, leche. Siniraan yung childhood ko lalo. Pag kumausap ka ng ganong karami mga bata, kahit ako mapapashabu na rin ako yung pinaka nakakainis kausap sa lahat. Sunod. We just gotta let her Wonder who it's from. Blinding device, pwede makita with somebody else. Bulag sa katotohanan. Kaya lumabo mo to. Sunod. Si Rosh.
inaasahan lahat to. What the? Hey! Hey! Ay, iba to, na-feature na natin. May ibang larawan dun. Skills. Mukhang edited? Totoo ba yan? Hinagpisa na all. Magkapato. Ang layo naman na iniisip mo. Hoy, okay ka lang dyan. Oh, hello. Okay lang yan, Mimi. Mahal ka nun. Mag-alala, siyang buhay nun. Siyang rin ang nilalandi. Sunod! Pig hati yan, diba? Sakto sa ating tema. Kaya ilibili nyo lang. Para may kayakap ka ng may nanonood. I'm the first to say that I'm not perfect, and you're the first. Damn, acting oh po. Copyright, yeah. Yeah, kung nasa tondo ka. Copyright. Eh, kung tinuluwa mo lang. Pag nasa tondo ka kasama Jo mo, pwedeng puso mo yung manakaw o yung dala-dala mong bag. Sunod! Galing kay Captain Bash Bash. Akala ko pati yung tunog na hindi. NTR. May pumapatong na din pala. Ay ka dyan, mayroong kalaban. Yan ang mga pinakamahirap. Hindi ko inaasahan. Inaasahan ko na dahil makulit ako nung bata. Inaasahan ko na siya. Tinamahan ka na ba nung yung makapal na tanggal utak mo dun. Galing kay Samuel. Here you see the strongest. But ito, sandugo. Yung sandugo ka din. Pag tinamaan ka. Sunod. Mga kabataan, Archangel, yung Art Attack din Nilbo Kanan, hayop. Sunod. Lagi na lang mga tsinelas ang salarin ng kalungkutan. Natutulog na karelo kasi nungalingan. Kaya kay Surab. Na ano to? Bakit? Ano eh? Minagpis. Ba't kailangan nyo ako iharap? Yung paglaki magiging kalaban ng bide. Mga ganitong trauma leche. Sunod. Kaya pantanggal kalungkutan din. Bata yung ito bigla naiiyak. Ano ba gusto mo? Dami na pagkain dyan. Mga pantanggal pighati nga yan eh. Hindi ko inaasahan yan. Talento to, talento. Nararamdaman ko sa... Bakit to pinapatong yan? Oy! Yoy! Bakit kailangan magawin yun? Hindi ko inaasahan yan. Tama. Kanina po sa kay aso yan. Puro kay TikTok. Kamustahin nyo naman yung mga alaga nyo. Baka nakatali. Saya kayo? Ha? Ikaw nakatali ka sa pagti-TikTok mo. Puro ka TikTok. Ako nakatali ako sa isang pader. Hoy, gusto ko siya. Gusto ko siya. Hello, kumusta ka dyan? Huwag ka naman. Kinalimutan ka na ba ng may-ari mo? Isama nyo na lang sila sa TikTok, no? Kaysa ganyan, di ba? Hey! Ayan, sana kailangan itulog doon sa Nestle, no? The one cycle, an illustration of closure. Ayan, kailangan natin lahat ng closure, lalo na pag nakapatog na. Maganda nga ito. Maganda sa ating psychology yan. Sunod! Okay, Aksa. Hindi ko makita kayo gumagawa. Hindi ko makita sa pighati bangs. Okay, so binigyan. Nagkasala sila. Parang hindi ka masaya, ate. Titig ni Kuya kasi lagkit ng ayos. Ay, alam ko na. Pigati. Eh, walang music. Kaya yan din yung buhay ko pagkatapos niyang humindi. Wala rin. Sunod. Galing sa Pokemon Philippines. No one. Bulok na si Buhay. Mga hindi inaasahan ng pangyayari. Mahal-mahalan si Buyas ngayon. Okay lang yan, Celebi. Luya left the chat. Di ba pwede tumubo ang si Buyas minsan? Sunod. Hindi, nag-evolve na.
pinaglaro. Galing kay Johnny. Nako, nabubuo na ang banda ng Pigati. Kaya Lily, yes. Nestle, galing kay pa-edit. May Wendell plus Wamos. Wendell wa. Ayoko asahan mangyari. So yun nila, pag-inipan ko pa ito. Galing kay Mark. Doon na natin na po sa inyo. Ayoko na. Meron na akong closure eh. Okay, ayoko na. So kung gustuhan nyo yan, gusto yung mga Pigati, mga beams, huwag nyo matay like, share sa mga gusto nang sumayan yung friends para magkaroon sila ng closure. Papanood nyo nila. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul, hati ng mga maalam.